Magandang araw po sa lahat ng naririto sa ating webinar on nutrition. So first of all, I would like to thank the organizers of this webinar, spearheaded by their school head, Ma'am Nympha David, for inviting me here today as your guest speaker. Sa mga guro, mag-aaral at mga magulang or guardian, maraming salamat din po sa inyong oras at pakikilahok sa ating webinar at sa Nutrition Month celebration. For those of you who don't know me yet, so I am JANA PATRICIA B. PAMBID, Division Nurse. Today I will be discussing about nutrition with the title Healthy Eating Habit for a Better New Normal as part of the Nutrition Month celebration with the theme New Normal na Nutrisyon, Sama-samang Gawan ng Solusyon. So the objectives of our webinar for today is first to define nutrition, healthy diet, and unhealthy diet. Identify the common health problems due to poor nutrition, explain the importance of eating nutritious foods, address the misconceptions about nutrition, provide right information and tips to maintain healthy diet in the new normal setup. So, yan. So first, let us define what is nutrition. Nutrition is the study of how food and drink affects our bodies, with special regard to the essential nutrients necessary to support human health. Or it is the study of nutrients in food, how the body uses them, these nutrients, and the relationship between the diet, health, and the diseases. What is healthy diet? So healthy diet means eating variety of food that contains nutrients such as the vitamins, minerals, proteins, carbohydrates, fats, and water. So lahat ng nabanggit ko are the nutrients na kinakailangan ng ating katawan. This helps to protect against na dito sa tinatawag nating malnutrition at yung iba po para maprotektahan tayo sa mga common non-communicable diseases such as the diabetes, heart disease, stroke, and cancer. So as you can see sa ating diagram, so si nutrition, may dalawang track yan. Pwedeng healthy diet or unhealthy diet. Kung ikaw ay nasa healthy diet at sinusunod mo yung tamang dami at tamang combination ng pagkain mo, ay maaari kang makadevelop ng tinatawag natin good nutrition. But if you are in the side of unhealthy diet, pwede kang magkaroon ng tinatawag nating malnutrition. Malnutrition ay may apat na grupo. We have the undernutrition, micronutrient deficiencies, overnutrition, and non-communicable diseases. Sa undernutrition, meron tayong tinatawag na kwashiorkor or marasmus and marasmus. So dito niyo makikita yung mga bata na kulang talaga sa nutrients. Sila yung mga payat na payat, tapos malaki ang tiyan. Diba? Sila yung prone na makadevelop yung tinatawag natin sa magkaroon ng helminthiasis o yung bulati sa tiyan. Yan. Next is micronutrient deficiencies. So ito yung common na kulang na micronutrients sa isang tao. We have the iron, iodine, vitamin A. Overnutrition, meron tayong overweight at obesity. So magkaiba silang dalawa, si overweight at si obesity. Then we have also the non-communicable diseases due to malnutrition. Siyempre, pwede kang makadevelop ng heart problems, diabetes, and some cancers. Yeah. So, siyempre, familiar naman tayo sa tinatawag nating unhealthy diet. Kahit alam natin na bawal ang isang or hindi pwede or hindi alam natin na hindi ganun kaganda yung epekto natin sa kalusugan, di ba? Ito yung mga common nating ginagawa pa rin o kinakain sa araw-araw. So, unhealthy diet fails to provide your body with the correct amounts and types of nutrients for maximum health. So what are the effects of unhealthy diet?
Yun na nga. So, yung nabanggit natin kanina, pwede kang magkaroon ng tinatawag nating malnutrition. So, si malnutrition, hindi lang to tumutukoy dun sa mga undernutrition, yung mga nangangayayat dyan or kulang sa nutrisyon. So, hindi ganun si malnutrition. Siya yung kabuuan lang na tawag doon sa deficiency. Dahil nga it's either kulang or sobra yung tinitake mong nutrition o tinitake ng katawan mo na nutrition o natatanggap ng ating katawan. Yun nga. Dahil nga sa ating unhealthy diet habits. So what are the factors that can lead to malnutrition? So ano-ano nga ba itong mga dahilan o factors or yung mga pwedeng naging influence kung bakit nagbabago-bago yung food choices natin? Iyan. So first, we have the biological determinants such as hunger, appetite, and taste. So sa biological determinants, example, di ba, sa hunger, dalawang bagay. Nalilipasan ka ng gutom o madalas kang kumakain dahil nakakaramdam ka ng gutom. Sa appetite and taste naman, minsan kung ano lang paborito mong pagkain, yun lang madalas mong kinakain o kung hindi naman minsan, nakakaranas kang mawala ng gana, lalo na pag ikaw ay may sakit. Sa mga ganyang eating habits ay maaari ka na makadevelop ng malnutrition. Next is economic determinants such as cost, income, and availability. So, common ito, syempre, sa tinatawag nating poverty. Physical determinants such as um, access, skills, time, and education. So, sa physical determinants like nitong pandemic, di ba? Especially nung nag-lockdown, naging limited yung access natin sa pagbili ng natural foods like fruits, vegetables, white meats, di ba? Tapos kung ano-ano pang food yung na-invento natin. Di ba? Tulad nga nung tinatawag natin dalgona na may mataas na calories and sugar. Sa time naman, marami sa atin nakakakain sa hindi tamang oras dahil sa busy sa work, studies, at yung iba sa gadgets. Social determinants such as the culture, family, peers, and meal patterns. So, example, kung ano yung kinakain ng family and friends natin, hindi nang kinakain mo kahit alam mo na unhealthy foods kinakain nila. Halimbawa din, before, di ba, bago tayo nagka-pandemic, lalo na yung mga estudyante, di ba, makita lang yung kaklase nilang kumakain ng chichirya, makikihingi pa sila sa classmates nila. O kaya makikiuso, bibili pa, di ba, ng ibang brand. Psychological determinants such as mood, stress, and guilt. So kapag ikaw ay stress, di ba, di mo na mamalayan, nagkakaroon ka ng tinatawag nating emotional eating or stress eating, kung saan gusto mo kumain ng kumain, lalo na yung sugary foods. Dahil yun, sa tingin mo, nakakatulong para maibsan yung stress o kaya anxiety na nararanasan mo. Another, if you are in depressed mode naman, wala ka naman ganang kumain. Next factor is the attitudes, beliefs, and knowledge about food. So halimbawa sa mga kasama natin sa ibang religion, di ba? Meron sa kanila, hindi pwede ang pork, hindi rin pwede ang seafoods. Di ba? Next. So these are the three groups of malnutrition. We have the undernutrition, micronutrient-related malnutrition, and overnutrition and communicable diseases. Yan, let's go to undernutrition. So meron siyang apat na subforms. We have the wasting, stunting, underweight, and deficiencies in vitamins and minerals. So kapag sinabi nating wasting, low weight for height. So, yung timbang mo, mababa para sa height mo. Yan. So, pwede daw maaari daw to dahil ikaw ay nag-weight loss. O kaya, kulang yung mga kinakain mong pagkain, hindi ka mahilig kumain. Or meron kang infectious disease like the helminthiasis, yung binanggit natin kanina.
Again, wasting, mababa yung timbang mo para sa height mo. Hindi angkop sa height mo yung timbang mo. Next is, yung tinatawag nating stunting. Si stunting naman, kaibahan niya kay wasting, is yung height mo ay parang hindi bagay sa edad mo. So for example, meron kami nakita na nasa grade 3 na, pero ang size niya is parang nasa grade 1 pa lang. O ikaw ay grade 6 na, pero parang nasa grade 3 pa yung height mo. Yun yung tinatawag nating stunting. Nagkukulang ka sa tangkad. Hindi bagay sa height mo. Hindi bagay yung weight mo dun sa height mo. Next is the underweight o yung mga kulang sa timbang. Sila yung mga kulang sa timbang according dun sa age nila. Para hindi angkop sa age nila, yung timbang nila. Yun yung tinatawag nating underweight. Next group is the micronutrient-related malnutrition. So example nga natin dito is yung tinatawag nating anemia. So anong kulang kay anemia? Si iron. Kapag si iron mababa, diyan mo makikita yung mga symptoms na lagi kang nangihina, lagi kang nahihilo, madalas kang napapagod, yan, nagkukulang ka sa hangin, ganyan ang epekto ni anemia. At pag tinignan mo yung sa eye nila, makikita mo maputla. Yan. Si goiter at si creatinism naman ang responsible sa kanila na micronutrient ay tinatawag nating iodine. If you eat too much of the iodine, pwede kang magkaroon ng hyperthyroidism. At kung kulang ka naman sa iodine, pwede kang magkaroon ng hypothyroidism. Both of these diseases pwedeng mag-cause ng tinatawag nating goiter. Si cretinism naman, hindi yan maliit. Magkaiba yan kay dwarfism. Hindi lang na-develop yung kanilang mga muscles, bones, dahil nga kulang sila sa iodine. Next is serophthalmia. So ito, pag pinabayaan mo ito at hindi yan na-treat, pwede mo itong ikabulag. So sa serophthalmia ay ang kulang na micronutrient sa kanya is the vitamin A. Next group is the overnutrition. Next malnutrition group is the overnutrition. Kung kanina meron tayong undernutrition, ngayon naman meron tayong tinatawag na overnutrition. So under overnutrition, we have the overweight at si obesity. So kapag sinabi nating overweight o si obesity, nagiging dahilan yan dahil sa excessive intake ng nutrients leading to accumulation of body fat that impairs health. So overweight and obesity is when a person is too heavy for his or her height. Abnormal or excessive fat accumulation can impair health. So hindi natin masasabi na pag nakita mo isang tao na sabihan mo siyang, oh, overweight ka or obese ka, hindi mo sila pwedeng sabihan agad ng ganon unless you check for their BMI o yung tinatawag nating body mass index. So, doon natin makaklasify if yung taong ito ay overweight or ang taong ito ay considered na as obese. So BMI is defined as a person's weight in kilograms divided by the square of his or her height in meters. So in adults, ang overweight is defined as a BMI of 25 or more. Kapag ang BMI mo ay pasok sa 25 pataas, ay mailalagay ka sa tinatawag nating overweight. Pero kung ang BMI mo naman ay 30 pataas, mailalagay ka sa category ng obesity. Next is non-communicable diseases. If you have a malnutrition, pwedeng magkaroon ka ng tinatawag nating mga non-communicable diseases, so such as the heart problems, diabetes, cancer.
Ang nagiging dahilan ng heart problem, most common, is consuming too much sodium that can increase the blood pressure. No? Pwede kang magkaroon kaya nagkakaroon tayo ng mga hypertension, heart disease, and minsan nagkakaroon ng stroke, too much sodium. Pag sa stroke kasi minsan too much fats, di ba? Pero minsan, dahil si hypertension ay hindi naman natitreat, pwede rin mag-cause siya ng stroke kasi sobrang lapot niya ng dugo mo. So current guidelines recommended, dapat daw 2 grams per day lang tayo o kalahati lang ng kutsara kada araw ang ating sodium intake. Diba? So madalas ang mga may matataas na sodium content is yung mga packaged food, mga processed food, yung mga binibili sa store, at saka yung mga kinakain natin sa restaurants. Yan. To those naman ng mga hindi na-treat na overweight or obesity, pwede silang, or at least sila, na magkaroon ng tinatawag nating diabetes or the type 2 diabetes. No, pag hindi natin na-control yan, yung diabetes na yan, pwede ka na rin maging insulin dependent. Diba? Next is, sa cancer naman, pwede tayong magka-cancer due to sa mga, dun sa mga processed foods. Yun ang mga madadalas. Unhealthy foods and beverages, yung mga matatamis din, can cause cancer. So, let's find out ano yung epekto ng nutrition nitong pandemic. So based on studies, there are difficulties in accessing the healthy foods. At ang main barriers daw ay having less money to buy and fear of contracting the virus. Di ba nung nagkaroon tayo ng pandemic, itong ang COVID-19, nagkaroon tayo ng mga lockdown and talagang hirap na tayong makabili ng pagkain that time. Diba? Parang less na yung, or parang pili na lang kung sino yung bibili sa labas. Di ba? Limit na lang. And then yung mga nagbebenta, hirap na rin dahil nga hindi na sila makapag-angkat ng mga foods or yung mga natural foods na to. Di ba? Kasi nga, we're limiting the contracting the virus or yung the spread nitong virus na to. Yan. So, during the COVID-19 crisis, there has also been an increase in consumption of sugary drinks. O yung sabang nga nung binanggit ko kanina, di ba? Parang nauso pa yung dalgona that time. Snacks and sweets. Di ba parang mas lumami yung pagkain mo sa bahay. Parang food consumption mo sa bahay. Di ba? Nung natenga ka sa bahay. Yan. Next is another problem na nakita during that time is yung physical inactivity. All age group ito kung saan talagang 'di ba nung na-stay tayo sa bahay, nauso na ang online game, nauso na ang online classes natin, online na rin yung trabaho natin. And then nung mga bago-bago pa lang, no, yung mga bago-bago pa lang, talagang more on gadgets na itong mga bata na ito, 'di ba? Mas marami yung time nila sa laro. Yan. Okay, let's have the facts and myth. Sinabi nating fact, again, ito yung merong mga proof or pruweba na ito ay totoo, diba? Pag sinabi naman nating myth, ito yung parang mga walang katotohanan, mga sabi-sabi lang, yan. Okay, let's have, sabihin lang natin or i-type lang sa ating chat box or sabihin nyo lang if ito ay fact or myth. Okay, 1. Breakfast is the most important meal of the day. Si breakfast daw
ay isa sa importanteng meal sa isang araw? Is it a fact or a myth? Okay, the correct answer, sorry, is myth. So some of you might be surprised to know that it's a myth. So breakfast is not the most important meal of the day. So again, skipping breakfast is not unhealthy. So kapag nag-skip ka ng breakfast, hindi naman ibig sabihin na hindi na to healthy para sa iyo. Whether you eat, kung gusto mong kumain ng breakfast or hindi, it's up to you, no? Kung ano yung personal preference mo. Pero, make sure na nag-skip ka ng meals mo ay ma-achieve mo pa rin sa susunod na pagkain mo, so let's say sa lunch and dinner, yung tamang nutrition na kinakailangan ng ating katawan. Yun. So, eating a healthy breakfast can help you manage your hunger later in the day and help you to say no thanks to unhealthy snacks. No scientific studies have shown that skipping the morning meal leads directly to weight gain. Pero hindi siya yung pinaka-importanting part ng meal. No, lahat naman importante sila. Ang pinaka-importante ay yung nutrition or yung tamang nutrition na matatanggap mo on that day. Okay, next. Eggs are bad for your heart. Again, eggs are bad for your heart. Is it a fact or a myth? And the correct answer is it is a myth. So an egg a day is okay according to some experts. So it is not unhealthy and does not lead to heart disease or cholesterol problems as long as it is consumed in moderation. So again, in moderation lang. Hindi naman po pwede sa loob ng isang araw kumain ka ng 10 itlog, malamang madedevelop talaga yung cholesterol. But if you want to consume, let's say, more than 1 egg a day, tanggalin mo daw yung egg yolk o yung pula, no? Doon na meron din siyang nutrients, pero nandun kasi mataas na fat content niya. So, you have to remove it kung more than 1 yung kakainin mo. Ang importante ay ang makain mo ay yung white part kasi yun yung nagko-contain or merong protein na kinakailangan ng ating katawan. So, some says na ang may iba kasing doktor na pinapayo nila, sige, okay lang kumain ka ng 2 itlog a day, 2 itlog sa isang araw, then kinabukasan, parang i-intermittent mo. Merong ibang doktor nagsasuggest ng gano'n. Again, si eggs, nakakapagbigay siya ng vitamin D, choline for your brain function, and lutein or zeaxanthin to prevent eye diseases. Next is, eating at night causes weight gain. Is it a fact or a myth? Eating at night causes weight gain. Fact or a myth? Correct answer is a myth. So again, it depends sa iyong eating habits. Halimbawa, kumain ka ng isang chocolate pagkatapos mo mag-dinner or bago ka matulog kahit hindi ka naman gutom. At dahil gusto mo lang kainin o tikman yung chocolate, malaki talaga ang chance na masira yung diet mo. Hindi mo na namamalayan sumobra ka na sa calories na kinakailangan ng katawan mo sa araw-araw. So isang halimbawa pa, yung nagpakabusog ka ng gabi bago ka matulog, tapos pagdating ng kinabukasan, breakfast at ayaw mo muna kumain dahil pakiramdam mo busog ka pa, ay maaaring masira din yung daily eating habits mo na maaaring maging dahilan
ng weight gain. Kumbaga, kung nakasanayan ng katawan mo sa mga ganong uri ng eating habit, maaari ka magka-problema sa nutrition mo. So again, there's nothing wrong with eating at night as long as you're conscious and aware of what you're consuming. Dapat daw conscious ka at aware ka sa kinakain mo. Kung alam mo na ito ay may mataas na calories, then wag mo siyang kainin. Diba? Avoid mo yung mga junk foods. So instead na junk foods ang midnight snack mo, then kainin mo fruits and vegetables. Next, diet soda is better than regular soda. Again, diet soda is better than regular soda. Sample ng diet soda, we have the Coke Light, diba? Diet Coke, mga ganyan. Is it a fact or a myth? Diet soda is better than regular soda. Is it a fact or a myth? Okay, the correct answer is a myth. So diet soda is essentially a mixture of carbonated water, artificial and natural sweetener, colors, flavors, and other food additives. So again, wala kang nutrients na nakukuha kay diet soda dahil siya ay mixture of carbonated water, artificial, meron pa rin siyang artificial sweetener, meron pa rin siyang food additives. However, hindi naman daw lahat ng soda ay gumagamit ng artificial sweeteners. Di ba? Pero yung iba, gumagamit pa rin ng sugar. Kahit na ba sinabi nila na ito ay less sugar. Most varieties contain zero or very few calories and no significant nutrition. So, si soft drinks nga ay wala ka talagang makukuhang nutrition. Next, you have to be skinny to be healthy. Is it a fact or a myth? You have to be skinny to be healthy. Diba? Diba, usually sinasabi pa nga, yung ganda naman ng katawan mo, ang payat-payat mo. Diba? Yung parang minsan sinasabi nila. And then they will say na ito daw ay healthy. Is it a fact or a myth? Correct answer, it is a myth. So, hindi lahat ng skinny o payat ay healthy. Maaring kaya skinny siya ay dahil baka meron siyang existing na sakit. O may iba na skinny, mataas pa din ang cholesterol. May iba skinny, may problema pala sa gastrointestinal problem. 'Di ba? Like yung tinatawag nating GERD. 'Di ba? Sa asin. The reason kung bakit nagkakaroon pa din ng health problems ng tao ay dahil sa kinakain niya nga na food. Sobra-sobra o kulang yung dami ng nutrient na dapat natatanggap ng katawan niya. Next is carbohydrates or carbs are an important part of your diet. Carbohydrates or carbs are an important part of your diet. Is it a fact or a myth? Just tell me if this is a fact or a myth. Okay, the correct answer for that is a fact. Carbohydrates or carbs are an important part of your diet. It is a fact. Hindi mo siya pwedeng tanggalin kahit na ikaw ay diabetic. Ang kailangan lang is in moderation. Again, konti-konti lang. Babawasan mo lang siya pero hindi mo siya pwedeng tanggalan because again, carbohydrates are your body's main source of energy production. Kaya nga pag sa mga may diabetes, 'di ba? Hindi naman talaga totally pinatatanggal. Nagbibigay lang sila ng substitution. Kunwari, instead of kanin, you eat kamote, 'di ba? Kasi mas less yung carbs ni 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 kamote, 'di ba?
So, si carbs kasi na meron dalawang klase. We have the simple carbs na nakikita dun sa mga chips, mga chichirya, soda, candy, at iba pang sweets. And we have the complex carbs. Ito yung mga dapat na kinakain mo na nakikita sa fruits, vegetables, sa mga nuts and beans. Diba? Next, fasting can help you lose weight quickly. Fasting can help you lose weight quickly. Di ba meron tayong mga intermittent, mga nauso mga intermittent fasting. Is it a fact or a myth? Fasting can help you lose weight quickly. Fact or a myth? Correct answer, it is a myth. So, with intermittent fasting, you still need to eat healthy and maintain a calorie deficit if you want to lose weight. Being consistent is crucial and exercise is important. So, kapag ikaw ay nagfa-fasting, hindi mo pa rin pwedeng tanggalin yung calorie na kinakailangan ng katawan mo. Kung meron kang binawasan na nutrients do sa kinakain mo, maaaring mauwi ka pa rin sa magkaroon ka pa rin ng mga health conditions, diba? Malay mo, bigla ka nang himatayin dyan, hindi mo kinain yung pagpa-fasting mo. So, ibig sabihin, may kulang doon sa ginagawa mong pagpa-fasting. And then, kung ikaw ay nagpa-fasting, sabayan mo rin daw ng exercise. Siyempre, kasi kumakain ka, diba? Kumakain ka pa rin sa fasting mo. Di sabayan mo na lang ng exercise para mas effective yung weight loss. Next, maintaining your healthy diet in the new normal setup. So, how? So, just follow again itong binigay sa atin ng MNC. So, this is what we call the Pinggang Pinoy, which is existing at ginagamit pa rin talaga ngayon. So this is a new and easy to understand food guide. So this is a food guide that uses a familiar food plate model to convey the right food groups proportions on a per meal basis. So ito yung pwede mong maging guide kung ikaw ay maghahain ng pagkain sa isang araw. So makikita mo dito, 'di ba, sa food plate, we have the go, grow, and glow. 'Di ba? For example, pwede ka maghain dito, 'di ba? 33% bahagi ng kanin o kaya lamang ugat at iba pa. Sabayan mo ng 17% bahagi ng isda, karne at iba pa. Sa kabila naman, 17% bahagi ng prutas, 33% bahagi ng gulay at tubig. So that's how the Pinggang Pinoy works. Next is yung una nilang nilabas is itong 10 kumain meds. So, sa 10 commandments, ay sorry, ayan. So, sabi dito, ito lang, ganito lang kasimple yung sa 10 commandments. Una, kumain daw ng iba't ibang pagkain. Pangalawa, sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pangatlo, kumain ng gulay at prutas araw-araw. Pang-apat, kumain ng isda, karne at iba pang pagkain may protina. Ikalima, uminom ng gatas, kumain ng pagkain mayaman sa calcium. 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. 7, gumamit daw ng iodized salt. 8, hinay-hinay sa maalat, mamantika at matatamis. 9, panatilihin ang tamang timbang. At 10, maging aktibo, iwasan ng alak, huwag nanigarilyo. So, ayan. Sabi nga dito, health is the result of investing in good nutrition. So, kung bata ka pa lang, ay nag-invest ka na ng good nutrition sa katawan mo, for sure,
lalaki ka o mas magiging matagal ang buhay mo sa mundo. 'Di ba? Iwasan na po natin na sabihin sa isang bata na, bata ka pa, pwede mo pa itong kainin, kaya mo pa itong kainin. Tanggalin na rin natin yun sa ating um, tradisyon na sinasabi sa ating mga bata. Mas maganda, mas bata, mas turuan natin sila ng tamang nutrisyon. Kasi kung mapapansin niyo talagang pabata na rin yung mga maagang namamatay sa ating mundo. Yan. Sabi dito, you are what you eat. Diba? Sabi niya sa underweight, if you eat less than what you need, you can fall ill. And so normal, when you eat as much as you need, your weight is normal and you are healthy and fit. Kung naramdaman mong busog ka na, then titigil ka na. Diba? If gutom ka, syempre kakain ka ng sapat lang. Diba? And overweight, when you eat more than you need, you become overweight and remain unfit. So dapat, anong gagawin mo? You always choose to eat right. Okay. So verses natin and thank you. So ayan. Yan. So maraming salamat sa lahat ng nakinig sa aking short webinar for today. So yun. Thank you again.